guys! Hi, guys! Yung short out, parang kita mo. Hi, fish! Hi, fish! Dito meron siyang cabinet. Ayan, may mga hanga na doon yung payong. Una dito yung payong. Ganda ng cabinet. Tapos meron rin TV. Natin siya. Ano, mag-aayos ka. Meron din phone. Bakit may phone? Meron na siyang towel. Ito. Sakto. Okay. 2 towels. Hand towel. Dalawa rin siyang dental kit. Then, isang soap. Hindi nakikiikot. Pero, hi! Oh, wag! Wag, magmukhain naman. Pero, hi, guys! Hi, guys! Welcome. And ito yung shower area. So, sa shower area, meron siya mga amenities na. So, meron tayong bath gel, shampoo with conditioner, and then, meron din soap. So, dermicidal bath soap. Namin is aqua soap blue. Oh. So, ayan, meron din bathtub. So, meron din additional na shower. Shower bath mat. I think bath mat. Bath mat. Ito yung aquarium. So, yung aquarium dito, connected din siya sa kabilang room. Merong space. So, meron na naglalaro. Ayan, snow. Tanggalin mo. Ay, wait lang yung shoes mo. Ayan. Meron siyang dalawang mug. So, sa complementaries, meron siyang dalawang coffee, dalawang sugar, dalawang creamer, dalawang glass, dalawang water. Then, meron na rin siyang electric kettle. Room. Check na natin para saan ito. Ano ba? Ay! Rylan natin o. Okay. So, kung halimbawa mag-order ka ng food. So, ito. Snacks. Ulam, desserts, beers, non-alcoholic beverages, wine. Okay. Dami din siyang mga drawers na nilalagyan. Kung ano ba, pang matagalan ka talaga. May Bible din. Pero
ito ng storage ng gamit. So, I think dito yung ref. Sabi na. Okay. Walang naman. Walang ano. I-TV mo. Dito ka hawak mo mga ano. Ayan na. Aandar na. Gusto niya umaandar. Dito, Rylan! Ayala, bye! Ako lang sa gilid.